ba guys? Tamang ginagawa. 26, 24. Ay, boy. First quarter ha? Hindi. Okay lang, third quarter lang. Bilo? Mambilig ka. Sakit kami naman. Hindi, third quarter lang.
37. Parte 37, il tempo non tira. Tempo short. Tagal. Number 4. Warning lang. Hindi ka rin napalong pag May number 4. Sa kanila ba? Score all. Score, corrito, corte. Score, corrito, corte. In favor of Gigas. Time in 39 seconds. Dora. Lamang si Gigas. Dora. Ito, porte o porte? Portito. Lamang ina.